Hi guys! Welcome back to my channel at ngayon naman ang gagawin natin ngayon ay lagayan ng ating essential oils. Dalawa ang gagawa natin. Itong dalawa at dalawang style. Yung isa, ganito lang. At ang isa naman may ganito. May cover. Takip. Tapos, kaganyan siya. Hila lang. Close ulit. Pwede itong gawing keychain. Itong ginawa ko kasi, wala kasi akong beads. So, ang ginawa ko na lang, tinali ko na lang siya. Kaso, ito nga natatanggal. Kaya dapat, marami kang buhol na gagawin. So, panoorin nyo itong buo para magawa natin to. Essential oils bottle natin ay may diameter na 2 cm. Kailangan na natin gumawa ng 7 chain. Insert the hook in first chain. Hindi dito sa yung nakikita yan. Kasi yan yung ginawang slip knot. Dapat dito. Then, chain 3. 1, 2, 3. Ito na yung treble or double crochet. Then, gawa ka ng 17. At yun na yung magiging base or foundation ng cylinder. After this, join mo na sila sa pangatlong chain dito. 1, 2, 3. Hilahin natin. Yan. After mong mahila at masukat kung talagang sakto siya, gagawa tayo ng single crochet. Check if it fits to your bottle. So, okay na to. Gagawin na lang natin yan. 1 chain stitch and cast them. Weave this using your tapestry needle.
gagawin naman natin ngayon ay ito. Bagong style. Or ibang style naman. May ano siya. May ganito. So, paggawa natin ito, parehas lang ng pagsimula nito. Tuloy mo lang hanggang sa magawa natin yung gaya kanina. Katulad nito, tuloy mo lang hanggang sa makagawa tayo ng ganito. Babalikan ko kayo kapag nakagawa na rin ako ng ganito. So, ayan na magiging itsura niya. Gaya kanina. Check natin kung hanggang sa may takip na siya. Ayan, okay na to. Gagawin na natin ay yun nandito. Gagawin natin, gawa muna tayo ng 3 chain na act as treble or double crochet. Then, gagawa tayo ng double crochet dito sa susunod na stitch. Yan, dito. Yan. Isang row lang ang gagawin natin. Ito ang gagawin natin. Diyan. Pag ganun. So, ito na yung row natin. Ito na yung last stitch. Gagawa natin ng double crochet. Tapos, sa chain na to, sa chain 3 natin kanina, pagdudugsong natin or join lang sa third chain. 1, 2, 3. Stitch and fasten off. Kailangan muna nating maiweave ito. Ngayon, gagawin din natin to. Chain stitch ng 36. Slip knot muna tayo. Then, fasten off na. Dahil gagawin natin ito. Tali lang. Lulusot natin siya sa by twos. By twos dito. Gumamit ka ng ito, pwede to. Or pwede kang gumamit ng hook. Ito by twos ng double crochet.
try natin. Ayan. Pwede kang gumamit ng beads dito.